Ang gagawin mo lang, Bato ni mo. may tatrabuhin tayo, Ah. shooting tayo, Hmm. tapos tatalon ka lang sa sa helicopter. Kaya ni mo? Ambak sa helicopter. Oh, Bata dili lang helicopter. dili lang taas kayo. Oh, pero magano ka? Parachute ka. Parachute naman, okay Ah, rin. pwede. Ako yaw third Kailangan nyo tumalon. dili na ko mapislit ba. Ano? Sa man dayon ta atong Batang Quiapo nga kuan. Oh, Sayang ay mga porma ba. Pero nana siya manawag kuno siya. Balik. Pero magtagalog. Iba ra magtagalog? o di. Ha? Di kay ko kakuha na Tagalog. Saya kita ni. Di kay kaya ni Tagalog. Pero batahon ako. Mabasa pero mag istorya ko kinagalog di kay ko kuha. Ako lang kuan, ako lay Bisay, ako hulbad di ay kay istorya. Manawag mga ni. Ako lay istorya lang. Ha? Di mo kaya magkuwag Tagalog ka. Ay istorya lang. Kuan masig manawag ba. Nagistorya mo ko to siya god nga Domingo no kuno nya. Saan mo rasa ron? Basig sunod Domingo. Laps. Basig sunod Domingo ba? Hmm. Ako lang hulbaro na. Umutawag mga ganik balik. Migo. May manawag to. Hello. Oh, hello. Oh, Magandang araw po sa inyo. May hapon ko no. Kulapo. oh. May hapon. Ito po ba ay si Kulapo? Ako Nao. mo. Oo. May mahalaga akong sasabihin sa iyo. Na ako na sa importanteng istorya. Oo. Gusto ko lang sabihin sa inyo na yung ino-offer ko sa inyo na trabaho, Ako na sige offer trabaho. magaganap na ngayong linggo. Karong Domingo ko no. Oh. Ngayong linggo. Ang Domingo ba? Okay na mo? Okay. Ganito po yun. Ang gagawin mo lang, Bato ni mo. may tatrabuhin tayo, Ah. shooting tayo, Hmm. tapos tatalon ka lang sa sa helicopter. Kaya ni mo? Ambak sa helicopter. Oh, Bata dili lang helicopter. dili lang taas kayo. Oh, pero magano ka? Parachute ka. Parachute naman, okay rin. Ah, pwede. Oh, collapse. Oh, mag-parachute ka. Ngayong linggo, collapse. Ngayong Oh, linggo. Domingo ko no. Ikaw. Ngayong linggo ka. Mag-duty ka na ngayong linggo. Tapos, ang gagawin mo ay tumatalon ka sa sa helicopter. Helicopter man pero naaral ko na ko parachute eh. Parachute ka, mag-parachute. Parachute naman. Di na ko yaw third Kailangan nyo tumalon. Kailan? dili na ko mapislit ba. Ano? Agonos ko. Kasi may parachute ka naman. Damo kay parachute dai. Kaya og panalitan ron di Magparachute. Magparachute ka. Para Di- hindi ka masaktan. Para di ka masakitan no, parachute. Ito po ay si Coco Martin. Kung Martin Ah. Ng Batang Quiapo. Batang Quiapo ba? Martin ito ng Batang Quiapo. Yung trabaho mo na mag-artista ka, pwede na. Pwede ra. nyamata. Sabihin mo lang kay Manoy Chris na Istorya ko na ako no. natuloy yung Dayon ko no. pagsushooting natin ngayong linggo. Karong Domingo. Ya, kapasar ka ko ana. Ngayong linggo na. Ge, ikay bala. Maraming salamat, Kulaps. Oh, why problema. Manoy Chris TV, ha? Ah, Way problema sige sige. Okay na de. maway sud man ko ni mo kuan sunang kapagambak. Pambag na fracture ya og di maalak nako. Hagunos ko. Ay posible kayo. Di kita mo kalimtan gyud yung ang pagkuan gyud. Gilid-listod yung gani mo na. Listen.
Lisod-lisod gud taon eh. O dili na kumukuan. Maana, pislita yon. Patay. Ah, imposible kayo yung kayam lagi slain lagi ikaw di kaya. Hadlok mo kay. Matay lang ko. Wa ko mamatay sa kurente. Matay ko sa Shooting. shooting. Kaya kung di malas na Ah, sible kayo eh. Sible kay di ni mo makuan. lisod-lisod sa iyong trabaho na.